What's up mga boss? Meron tayong magandang balitang nasagap. Papayagan na daw muli bumiyahe ang ating mga traditional jeepney. So bilang isang jeepney operator, kailangan natin i-kondisyon ang ating sasakyan para wala tayong maging aberya sa ating mamamasada sa araw-araw. Kaya pagkalipas ang ilang buwan na na-stack ang ating jeep, papaanda rin ang ating jeep para sakaling payagan na talaga tayo ng tuluyan makapamasada, makakabiyahe tayo agad. Kaya samahan nyo ako, paanda rin natin ang jeep natin. So usually dati,
kapag lobat yung battery, ang ginagawa namin is tinutulak na lang yung pero sa ganitong sitwasyon, ako lang mag-isa, so papacharge natin yung battery. Papakasin muna natin. Yan talaga ang kadalasan nangyayari kapag hindi naman lahat, pero not all but most, nalulopat ng battery pagka hindi na napaanda rin sa sakit ng mga matagal. So, ito na nga, papacharge natin siya. Papacheck natin kung okay pa ba yung battery natin. Ako lang mag-isa kasi ngayon. Ano naman tayo, one-man army. Kaya ito, papacharge na lang natin yung battery. Sobrang tagal na na-stock yung mga tools na nandito sa sasakyan, pinalawang na. Magpa-charge ng battery. Tapos, subukan ulit natin sa battery. So guys, ito na. Papa-charge muna tayo ng battery. Pagod. So, yun na nga guys. Dadalhin natin yung battery para maipacharge natin. So, tara, samahan nyo muna ako. Anytime you want.
ayun na nga guys. Pinacharge ko muna yung battery natin, iniwan ko muna. Babalikan natin siya na mamaya mga masama tayong balita. Ano? Sira na yung battery natin.